Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang buhay at payo ng OFW. Bago tayo mag-start sa ating video, gusto ko lang pong makisuyo sa inyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe na po para patuloy tayong makapagbahagi ng helpful videos. Ayon sa ating data, karamihan sa mga nanonood ay hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ngayon, pag-usapan natin kung paano kumuha ng Special Power of Attorney or SPA dito sa Canada. Kung ikaw ay nasa Canada at kailangan mong mag-authorize ng isang tao sa Philippines para sikasuhin ng isang bagay for you, halimbawa tulad sa case ko, para ma-release ang ORCR ng sasakyan na nakapangalan sa akin, kailangan mo ng SPA. Sa Philippines po, nag-car loan po kami sa PS Bank at bago matapos yung mismong loan, nagpadala na po sila ng special Power of Attorney template na kakailanganin kong i-fill out at ipa-notarize. And ito po yun. Kung meron po kayong bangko, pwede po kayong sumubok na kumuha or mag-request ng template from them para hindi na po kayo mahirapang mag-compose or mag-download ng template from Philippine Embassy. And ganito po yung itsura niya. This is specifically for getting the ORCR of your car kung matatapos nyo na po siyang hulugan. So, ito po yung format. And ipopost po natin siya. Pwede nyo pong screenshot para magkaroon kayo ng idea. Or pwede po kayong mag-email sa buhayatpayo ng ofw@gmail.com kung gusto nyo po ng copy. Ipapadala ko po sa inyo. Short break lamang po mga kabayan, humingi po kami ng suporta na bisitahin niyo po ang aming online t-shirt store, ang printquest.redbubble.com. Marami po tayong different styles, designs, colors, and sizes, and meron din po tayong designs para sa ating mga kababayan. Muli po, printquest.redbubble.com. Ilalagay po natin ang link sa description below. Balik na po tayo sa ating video. Ito po, pinapakita natin yung 2 pages ng Special Power of Attorney. And basically, ang sinasaad po dito ay binibigyan nyo ng authority yung taong napili nyo. For example, sa case ko, ang mother ko ang magpaprocess nung pagkuha ng ORCR. So, ibibigay ko, ipapangalan ko sa kanya yung Special Power of Attorney. So, i-fill out nyo po siya ng tama. Kailangan lahat ng information is accurate. Dito sa first part, kung makikita nyo, itong hina-highlight ko, ilalagay niyo po dyan yung complete name nyo kung paano nag-a-appear yung name nyo sa ID na ipepresent nyo. And then yung address is yung address nyo dito sa abroad. Kung kayo ay nasa Canada, yung address nyo sa Canada ang ilalagay nyo. And then dito naman ay kung sino yung magpa-process ng pagkuha ng ORCR or gagamit ng Special Power of Attorney. Kung nanay or tatay nyo or kapatid ang binibigyan nyo ng authority. And ilalagay nyo din po dito kung ano yung address nila sa Pilipinas. And dito naman, specifically sa pagkuha ng ORCR, kakailangan ninyo yung make and model ng sasakyan, color ng sasakyan, plate number, motor or engine number, serial or chassis number, CR number. So kung kayo po ang may-ari ng sasakyan, meron po kayong document for this. And kailangan po lahat ay tama. Lahat ng letters or numbers ay tama. And then, yung pipirmahan nyo sa second page, pipirmahan nyo lang po siya sa harap ng officer or ng consular sa embassy. Huwag nyo po siyang pipirmahan in advance kasi may invalidate or ipapaulit siya sa inyo ng officer. Paano kung nanghingi kayo sa bangko pero hindi kayo binigyan ng Special of Power Attorney or SPA template? Wala pong problema, makakakuha po kayo ng template sa Philippine Embassy website. Sa aking pong case, kumuha po ako sa Ottawa, Canada, Embassy of the Philippines. Ilalagay po natin ang link sa description below para madali nyo pong mahanap. So from the official website of Philippine Embassy in Ottawa, Canada, pupunta po kayo dito sa baba, scroll down nyo lang po. Makikita nyo yung services. Hanapin nyo po yung download forms. Ito pong pink. I-click nyo po. And mag-open siya ng different tab. And from here, makikita nyo na yung downloadable forms. And hahanapin nyo lang po yung Special Power of Attorney. Ito po, makikita nyo dito. I-click nyo lang po siya. So, ito yung template na pre-provide sa atin ng Embassy of the Philippines. So, i-update nyo siya depende kung para saan nyo kailangan yung Special Power of Attorney. Tandaan lang po natin na ilagay lahat ng correct and accurate details. And kung ano yung
authority na binibigay nyo dun sa person. So, kailangan pong mag-ingat po tayo kung ano yung authority na ibinibigay natin at make sure na mapagkakatiwalaan yung pagbibigyan natin ng special power of attorney. Kasi very powerful po yung document na ito. And same po, yung signature natin, pipirmahan po natin siya sa harap ng ating witness sa embassy, which is yung officer or yung consul. Maliban po sa special power of attorney document, kailangan nyo rin pong magdala ng valid ID. Pwede nyo pong gamitin yung passport and i-photocopy nyo na rin po. And kailangan nyo rin magdala ng Canada Post Express Post envelope na may signature sticker at may tracking number. And medyo may kamahalan siya compared sa regular envelope, pero maganda na rin po mag-invest sa may tracking number para meron kayong peace of mind. And dalhin nyo na rin po yung digital copy ng confirmation nyo for appointment or printed copy, which is i-email sa inyo once nagkaroon kayo ng booking or appointment sa embassy. Kung gusto nyo pong malaman yung steps kung paano magpa-book ng appointment sa Philippine Embassy, Ottawa, Canada, ilalagay po natin ang video link sa description below at sa end po ng ating video. Once nakapag-book na po kayo ng appointment, pumunta lang po kayo sa appointment date and time nyo. Ang personal experience ko po, pagdating sa embassy, kailangan nating mag-log in for queue at least 10 minutes before ng appointment time nyo. Hindi po kayo pwedeng mag-queue or pumila ng sobrang aga. Hindi po i-accept nung queuing system nila. So, ang pinakamaagang pwede kayong pumila or magkaroon ng queue number is 10 minutes before your appointment time. And then, after that, kung kayo na po yung tatawagin, ipe-present nyo lang po lahat ng documents, yung SPA or Special Power of Attorney document nyo, yung mga ibang requirements, which is yung valid ID, yung envelope, and hindi na nila hinahanap yung confirmation number as long as nakapag-queue kayo dun sa system nila. And then, meron kayong mga sasagutin na tanong from the consular kung meron siyang clarification, and then papipirmahan sa inyo yung document. And then, kung meron kayong tanong sa mismong officer, feel free to ask, and sasabihin nila yung expected time na marireceive nyo via mail yung inyong document. And meron din silang option for express with additional fee. And kung malayo kayo, maaring maganda to, pero kailangan mas maaga yung appointment nyo. Pero kung hapon na, talagang for mail na yung document nyo. So, itanong nyo and i-check nyo rin sa Philippine Embassy. And once na makapagbayad na kayo ng fee, ibabalik sa inyo yung ibang document na hindi na kailangan if ever, or i-mail back sa inyo yung ibang documents kasama yung mismong permado at notarized na special power of attorney. Para po sa fees or kung magkano yung babayaran nyo, i-check nyo po siya sa Embassy of the Philippines website. And for us, Ottawa, Canada, i-scroll down nyo lang po yung sa main page nila. At dito sa right side, makikita nyo under services, itong light blue, it says consular fees. I-click nyo lang po. And mag-open uli siya ng panibagong tab. And nakalagay dito, new schedule of fees. Mas maganda po na i-check po natin siya para to make sure na updated yung amount or yung fees. Sa Special Power of Attorney po, nakapaloob po siya sa notarization of documents. And since nasa Canada tayo, titingnan po natin yung column na Canadian dollars. So, ang binayaran ko po personally is $38.75. This is in Canadian dollars. Nung nagpunta po ako nung February 2026. So, depende po kung kailan nyo po pinapanood ang video na ito, maaari pong nagbago na yung price ng fees. Kaya dapat i-check po ninyo sa mismo po nilang website. And yung fee, nakalagay dito na pwedeng magbayad ng money order, debit card. Credit card is not acceptable. Ang ginamit po namin is debit card. Hindi rin po sila tumanggap ng cash. And hindi ko lang po sure kung talagang hindi sila tumatanggap ng cash or for that date only. Pero ang ginamit po namin ay debit card for paying ng $38.75 for one special power of attorney or SPA.
Makikita niyo po sa video yung mismong documents na na-receive ko from the Philippine Embassy, kasama na yung special power of attorney at yung photocopy ng aking ID. So, inattach nila yan together with the notary itself para talagang official document siya. And ito na po mismo yung pwede yung ipadala sa inyong kamag-anak or sa authorized person nyo sa Philippines. Sa experience ko, less than 5 days lang, natanggap ko na agad yung notarized SPA. And pagkatapos noon, pinadala ko na to sa Philippines para magamit. Sana po ay nakatulong ang na-share kong experience sa pagkuha ng SPA dito sa Canada. Kung may tanong kayo, gusto nyong mag-share ng inyong experience, i-comment nyo lang po sa baba. At muli, huwag pong kalimutang i-like, i-subscribe at i-share ang video nito sa mga kakilala nyong kailangan kumuha ng SPA. Maraming salamat mga kabayan. Ingat po tayo palagi.